bagsak kagabi, nakatulog. Kapay, Miguel, shout out kapatid Bicol. Maraming salamat po, Ate Kapay. Miguel, shout out kapatid Tris. Junjun Linsag. Big po kapatid, magluto lang po ako. Saglit. Okay lang po yan, Ate Kapay. Work muna. Junjun. May filter. Filter nga. Ah.
Hello, hello, hello. Good morning, gandang tanghali. At Hilayla, tamsak. Hindi ka nag-live at live. Bakit may bubbles? Wala. Trip lang. May ano. Trip lang baga. Nanood pa sila. Maybe ng anak ko. Pag-pig na nila. Ganda ng ano eh. Ganda ng kanta ng anak mo, no? Kilay. 3 p.m. pala.
Junjun Linsang. Like, 8 Miguel shoutout, host Miguel shout everyone, Miguel shout Kuya like ko. Ngayon pala. Ang bilis. Nagtamsak lang ako kay Ate Pinay. Ate Sniper Pinay. May ano siya mamaya alas 3. Premiere nila. Premiere niya alas 3. Biglang di ako makadut-dut idol. Miguel ang shout at idol like ko. Ma'am Kapit. Idol Junjun. Kugak. Oh, sayaw-sayaw ka pa dyan ha. Ilang set, idol Kugak. Ayan, nasayaw. Idol Kugak. Ba gusto na naman siya magano. Ba gusto naman magkantahan. Tatusok ng galing na ako dun, Sir Lycop. Pinating yan si Ate Sniper Pinay OFW. Lunchtime everyone. Salamat po. Welcome po OFW Diyos TV. Thank you sa pagdalaw sa aking munting vlog. Maraming salamat po. Miguel of shout up Idol Pugak. Hindi mo yata magbaba. Kasi Kuya Mac. JJ.
Yung peso. Miguelaw shoutout. Miguelaw shoutout, Jay. Matindi na pagod, G, yung ano mo yun. Yung mga baby mo, G. Kalalang mo yun. Hinulugan mo pala yun. Kaya Mac, like of TV, Miguel of shout out po. Sabi ni Mac TV official. Miguel of shout out, OFW. Palablog po. Salamat. Ati mates mo. Ati mates, hello po, ati mates, kay Mac, dan sa nakapin, Sniper Agency. Maraming salamat po, thumbs up mo po, ati mates. Have a nice day, mga loads. Palablog po sa mga binibababa kong bahay. Maraming salamat po. Patamsak ang kaming. Salamat. LS. Dan, nakapin po. Maraming salamat at UFW. Guys, palablog kay Sniper Pinay. Bicol, Tilayda. Busy ako. Lagi naman busy at Tilayda. Make it out, shout out. Gusto ko yun. Sisingit ako pag YouTube. Pag dami kong ligpitin sa bahay. At tinig na like how TV 7.13. So, Miguel of shout out po. At the support. Ako mag-support. Miguel of shout out sa lahat.
Sana all daming views. Hindi naman. May nabigayan kay like. Maraming salamat sa lahat. Thank you sa inyong pagbisita. Narising ko na. Ang gulo. Hindi ko maano yung nakita. Palablab po kay Sir Lycop TV. Thank you. Short video. Lakasan mo, boses mo. Di kita makinig. Ilapit mo sa tainga. Naghuhugas ako, pinggan. Malayo ka kasi, Atilay. Pagalitan tayo dito. Salamat po, host, sa mga palablab dyan. Lasi ko, microphone. $13 million. So, salamat po sa inyong lahat sa love and support. Dan po, Makmak TV. Thank you po, OFW Diyos TV. Tambay lang, host. Breakfast muna. Dapat problema sa like up. Yan ba ito? Palablab naman po dyan sa aking binababang bahay. Thank you. Maraming salamat po. Palablab po dyan. Mga legit po yan. Nagbabalik po sila ng mga. Basta iwan lang po kayo ng mga bakas dyan para kayo ay masundan. 17 million in the house. Maraming salamat sa support. Thank you. OFW. Padikit po, balikan ko kayo. Thanks. Apport TV official thumbs up. Maraming salamat po. Salamat Sir Idol. Pagdikitan ka rin po, Lord OFW.
Ayan po yung mga binababaang bahay. Dikatan niyo po yan, mga min po yun nila yan. Maraming salamat po sa inyong ano. Dikitan lang po kayo dyan. Bakasan lang po para may mga babalik. Tulong-tulong po tayo sa ating YouTube. OFW, love po. Love naman po kayo dyan. OFWP. Pakipunta mga link. Yan, nababalik. Mga legit po yan. Yan o, ating OFW. Yung mga link po dyan na baba. Mga ano po yan, mga min po nila yan. Sure po yan, nababalik po yan sa ano, pag dinikitan mo sila. Support TV. Ano ba yun? Short video. Dikit-dikit po kayo sa aking binababang mga men. Tulong po sa ating pagpunta. Sa ating komunikasyon. %100% yan, di. Yan, nagbabalik, mga legit po yan. Junjun, Linsag. Heart lang dyan. Thank you very much. Like a simple kitchen done. Thank you. Maraming salamat po. OFW Diyos. Maraming salamat. Thank you. Ayan, Chi Bukal Vlog. Love po. Ate Chi Bukal Vlog. Salamat OFW o TW. Like a simple kitchen. Salamat OFW.
Atilela. Dami mong bantay. Sa mga nakikipagdikitan dyan, nakikipagdikitan po, pawat at least 1 minute. Comment, like, subscribe, and bell all para mabalikan. Salamat po. Kahit gawin nyo po mga 3 minutes, madali lang naman po ang 3 minutes. 3 minutes o 4 minutes. Kasi po ako pag nakikipagdikitan po, gusto ko mga 4 minutes para po dikit na dikit po talaga siya. Walang lagas. Madaling minutes lang naman po ang 3 minutes. Kaya huwag na po kayong magsayang ng oras. Pa-short, 3 time reward. Rewards. At least 1 minute comment, like, subscribe, bell, or kasi yung iba, yung may kapagdikitan sila, saglit lang. Wala din naman yung pagtulog nyo, paggising nyo, wala na yun. Pero ang mga dikit nyo, mga 3 minutes, saglit lang naman po ang 3 minutes. Hindi naman po kayo magsasaya ng okay lang po yan. Para naman dikit na dikit ang yung pakikipagkaibigan. Di po ba? Ayan, Kapit Official, palablab po sa mga nandyan. At sila po ay mga nagbabalik sa kanyang mga nagbabakas. Yan po, mga legit po sila. Huwag kayong pong mag-alinlangan. Kasi sila ay nagbabalik. Kapit, dansa na kapin. Maraming salamat, Kapit. Ang iyong bahay ay nandiyan na, Kapit. Ate Kapit. Ate Milani Almonte. Kaway-kaway ka muna dyan. Ate Milani. Tusok. Tusok ka dyan, Ate Milani. Junjun Linsang. Kaway-kaway. Ate. Junjun, Miguel shout out po. Bundog. Three PM Pinas time. Hello, Miguel shout out. Nilay ko. Che and Bukal Dan. Tabi ni Kapit Official. Bayan ko lang. Full pack down, thumbs up, Jollibee. 3 times rewards. Miguel of shout out OFW. Just AB. Ay full pack na sa iyo. Like a simple kitchen. Miguel of shout out Milay. Pare Joy, Hong Kong.
OFW Dan Sanang Kaping. Ating pong dikitan ang aking binaba, Marijol Baita. Palablab po dyan. Maraming salamat po. Dikit-dikit lang po kayo dyan. Magbakas lang po kayo para kayo ay mabalikan. Thank you po, Sir Lycop. OFW Diyos TV. Kapatid Ina Dan. Shamski. Palablab po dyan, oh. Palablab po kay Ate Marijol Baita. Parang pumuto to. Full pack dan, Aport TV official. Miguel shout out tamsak bakas sa upcoming. You're welcome, Lods OFW. Dan po, Marjol Baita. Thank you po, maraming salamat. OFW. Kay Pugak Kimin po tayo, palablab po. Maraming pong salamat sa inyong pagkikipagdikitan dyan. Huwag kayo pong mag-alala ay sila po ay nagbabalik sa inyong mga bakas. Sila po ay sobrang babait. Huwag kayong mag-alinlangan sa inyong pakikipagdikitan dyan sa mga aking binababa. Sila po ay legit nagbabalik po sa kanilang, basta magbakas lang po kayo para kayo po ay masundan ang inyong bakas. Mary Joy Dan, sabi ni Ate Kapit Official. Maria Joy Dan, Shamski, heart ka lang dyan muna. Kay Pugak po tayo dyan, oh.
Palablab naman po kay Idol po ba. Balik-balik lang po kayo. Magbakas lang po kayo dyan sa mga dinidikitan nyo para po kayo ay mabalikan. At digit po sila na nagbabalik. Sa mga nagbabakas dyan. Huwag lang yung bakas ng lumipas. Oy! Kaya Edmond! Marhay na odto, man tabi. Si Kelem. Maray na odto. Sa imo, Manoy Edmond. Quaris. Maray na odto. Maraming salamat sa imong pagdigdi sa sakuyang karu. Ano yun? Ano yung Bicol ah. Dikit po kayo dyan, dikit lang po. Kapatid Daikuptan. Kapit, maraming salamat. Yan po tayo sa aking binaba, palablab po kay Podbad Recipe. Ayan po, dikit-dikit lang po kayo dyan, mga kapatid. Palablab po, palablab sa mga nakababang bahay dyan. Siyam TV ang ating isusunod na i-prepare. Ati Jeep, good morning, host. Maraming salamat, Bicolanos TV. Oy, thank you, Bicolanos TV. Pinsya ka na, ngayon, kanina ko lang nadikitan yung ayong bahay. Tusok, Manoy. May jacket ka na. Bicolanos TV. Mega love shout out host, mega love shout all. Ayun po, Siyam TV po, palablab po sa aking binababang bahay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Dikitan lang po kayo dyan. 20 million. Salamat po. Shamski, di kita naabutan. Tulog pa ako. Tulog pa. Diwa ko. Paga pa kasi yun. Natijip eh. Alas 10. Like of Simple Kitchen. Mega love shoutout. Bicolanos, dikitan mo yung mga binababang bahay dyan. Babalikan ka po niyan.
binababang bahay dyan. Oh. Dikit-dikit ka dyan. Magbakas ka lang para naman ay ikaw ay mabalikan nila. Legit po sila. Bicolanos, hindi ka magkakamali sa kanila. Mabalik sa'yo yan. Hi, Mamski. Ayos lang po. Tatay, Jack Fair. Lag. Like 21, ako yung dedicate sa akin. Please. Nagiwang kayo ng bakas para madikitan, balikan. Madikitan ko kayo. Tatay Jackson, salamat po host sa pagbaba ng bahay ng mga kabarangay. Good job. No problem, kapatid, tayo po ay magtulungan. Ibang marami. Dikit-dikit lang po dyan, mga kapatid. Tatay Jack Shouty, sabi ni Ate Egypt. Tatay Jack, salamat sa pagdalaw. JJ Zembeso. Palablab kay dyan mga guys. Palablab kay Tres Cantos 22. Men po nila yan, men. Palablab po. Bakas lang po kayo para kayo ay mabalikan. Tambay host, big lang. Okay lang po, mga Egypt. Maraming salamat po. Atining. JJ. Oh, kaway lang dyan, J. Dikit ka dyan, J. Sa mga hindi ka pumapadikit dyan. Dikit ka dyan. Kay Tres Cantos 22 po tayo. Palablab po. Palablab. Kuya Ibong. Dan backlash sa nakapin. Kuya Ibong.
Oy, idol, ADR, thumbs up, course, done, baklas. Apart TV, whole package done. Sa upcoming premiere mo. JJ, samahan mo ako dito sa Kwarto, Baguio. Hello, Kuya Ebong. Yung isama mo, Kuya Ebong, nung hindi na malungkot yan. Dating dikit, dating tamsak, bakas lang sa persona nung Grat at Tatay Jack. May grab shout out. Like of Simple Kitchen po tayo, palablab po. Maraming salamat po sa inyong pagtambay. 22 million in the house, maraming salamat. Ate Mary Joy, Hong Kong. Kaway-kaway ka lang muna dyan, Ate Mary Joy. Like up, mega love shout out. Sabi ni Ibong Travel Vlog. Palablab po tayo dyan, oh. Like of Kitchen, Simple Kitchen. Joy, beautiful. Ni Ate Egypt. Kuya Ebong. Palablab host, premiere ko, 1:30. EDR, hindi ako malungkot na masaya na ako. Weh, BB Car. Kapatid Food Fadan. Thank you, maraming salamat po. Ate Kapate Special. Oy, Idol Trace Cantos. Maraming salamat. Kaway-kaway lang muna, busy. No problem po, Ate Merjoy. Ate Merjoy. Di nga, JJ. EDR, Shouty. Bicol, anong gusto mong gawin ko kay EDR? Ngayon ka lang binisita. Busy ang busy. EDR TV, Shouty. Bigalaw shout out kapatid Joy.
Big love shout out Ibong, like of Simple Kitchen. Kain po tayo. Ano yan, pandesal cake? Ate Egypt, big love shout out sa iyo. Sabi ni Ibong Travel Vlog. Sabi, kain lang, walang tayo. Ibong, kaya Ibong Travel. Lalabin nyo ako. Suklian ko kayo. Ng pagmamahal. Yung shit. Yan ang mga salita ni Sir Like of Simple Kitchen. Shouty Ibong. O dito naman tayo. Palablab naman dyan sa magandang dilag dito. Remix Gal TV. Ano, palablab po dyan sa binaba natin dyan, oh. Dikit-dikit lang po kayo dyan. At magbakas. Anong ulam mo, ADR? Cake. Gigi, si ulam to. Ayaw naman tumaba. Dan kapatid, Tres. Kanika Ati. Dan connect po Ati Egypt. Sabi ni Edward TVPH. Connect na po sa iyo Ati Egypt. Si ADR. Dan kapatid Tres. Kapit Shouty. Kuya Ibong, masaya na nga ako. Di nga. Sinigang na mamoy na puro gulay. Kita tuloy. Asan ang sinigang to? Sinigang na gulay. Ibang travel, Dan kapatid. JJ, ano yan, masarap lagi ulam ni JJ. Tamsak na sa yung premier mo. Gulay lang sa akin, okay na ako. Ate Egypt, Miguel, shoutout. Miss ko po naman yung end out mo po. Ate Merjoy, Hong Dan, Ibong. Biglang host, busy na ako. No problem, John. Kapit, busy. Sir, like up, Dan, connect po. Oh, maraming salamat po. Sir, like up, Dan na po sa iyo si Edward TVPH. At Himilani, Dunu. Dan. Dan sa nakapin. John din sa aknak. Ano ba yun? Tamsak bagas. Dan sa stone mo. Ibong travel vlog. Next 3 times in world. Mami Neng, Mika love shout out. Dan Kuya Ebong. Kitang kita ano, bunga daw.
Love po dyan, palablab kayo dyan. Ay kay Nanay Nina po tayo, tayo po like up dyan oh. Palablab naman po dyan. At muna, puging host, muna ma-prepare. Muna ako ng paninda. No problem. Idol EDR Pugi. Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. 18 million in the house. Thank you very much sa inyong lahat, sa inyong pag-stay sa akin munting bahay. Thank you. EDR TV done bago ka maghusga. Husga video dating dikit sa'yo. 9 million, bigyan shoutout. Salamat po sa support kay host. Thank you, maraming salamat. Like, share, like of Simple Kitchen. Ingat, EDR. Kapatid Sam, Dan. Kapiti, daming ano eh. Oy, dito gam. Thank you, maraming salamat, Ma'am Rose. Thank you very much sa inyo. Sa inyong pagpunta. Maraming salamat. Palablab naman po dyan, oh. Palablab po kay Jeffrey Vlog. Palablab po sa amin na ba, yun po. Uy, Kuya Puji, thumbs up, 24 syrup lang, host. Patulog na. Oo nga po eh. Kala ko kanina ka pa tulog, Kuya Puji. Kanina pag ati wife mo gayon. Gising ka pa rin pala. Thank you, maraming salamat po kay Puji. Pang 24 thumbs up. Shemski. Saan ba tayo? Kay GP po tayo, palablab naman po dyan. Oy, ate, hello. Tulog pa ako.
Mega love shout out sa lahat. Mega love shout out idol. Boss, mali po yung link na winaba mo sa IG Free Vlog. Hindi po yan ang channel niya. Hindi pa po yun? Yung nakaano siya? Yung naka pulong puti? Opo, Jeffrey Vlog. Tingnan ko ulit. Baba ko lang kay ano, kay Ate Tantan. Di ba ito po? Sabi yan? Yan. Idol Ebong, Miguel shout out. Opo, Jeffrey Vlog, ano, Jeffrey Vlog lang. Ay, Jeffrey Vlog. Kailan ba dyan? Ayun, ano, nag-aaral? Hindi yata talaga. Jeffrey Vlog. Ate ko, Miguel love shout out sa iyo. Ebong Travel Vlog. Share like ko, patingin po nito. Kung ito. Kung yan po. Jeffrey Vlog. So, yung ngiti. Thank you sa inyong lahat.
Jeffrey Vlog. Yung binabaha ko sa like ko, patingin po kung yun na. Jeffrey Vlog sa Danville po. Ayun na, okay na po yun. Yun na yung ano, yung naano ko yan, yung binaba. Yung kasunod mo po sa like, yun na po yun. Malaking litra pala. Ayun din. Thank you. Salamat po, host. Like of done. Binababa mo. Thank you. Yes, okay na. Tama na. Tama po, host. Okay po. Maraming salamat po. Dalawa kasi magkasunod yung ano, parehas ko pa na ano. Yung pala yung isa na ano. Hindi ko napansin. Ba yan? Wala akong bahay. Pasensya na. No video. Silent yun. Salamat po sa mga dumikit. Stay connected and magmahalan. Humayo at pagkarami. Joy, may love shout out sa iyo. Yung isang ano, walang ano siya, walang bahay, walang ano, kahit ano, wala. Napadaan lang siguro. Si Passion. Huwag ka dyan, Passion. Kapit, Jeffrey Dan. Thank you. Kapit.
Idol EG.
Dumating kasi si na mama, galing check up sa Naga. Saan yung pang-ano ko? Pahingin mo na siguro, over, dikit na. Diyan. Oo, baka ma-over, malagas. Bagay okay lang naman pag ano, pag ganda ang dikit nila. Nag-ano kasi, nag-check up si mama sa Naga City. Karating lang. Kuya, like up. Pagod ka, dikit siguro. Hindi po, nag-ano kasi. Galing sa check up yung aking mama. Kaya tingnan ko. Ay, yes, over dikit yan. Yan. Kaya man po. Ate Joy. Ate Milani, mami ko. Mami ko, mami ko. Tambay lang, host. Kaya like ko. Ano pa ang min ba ni, ano, ni Junjun Linsag? 130 lang siya. Pababa naman po yung kay ano, kay Junjun Linsag o Johnny Gill ba yun? Ba magkamali na naman ang baba. Yung kay Johnny Hill Linsag. Di ba dalawa kasi yun? Tapos Junjun Linsag. Ate Milay. Para makuha ko yung ano niya, yung link. Malapit na naman tayo. $16 million in the house. Maraming salamat. Yung ibon pala. Kapatid Bad, nagluto muna bangus stick na ulam. Wow.
Juan Mix. Chris TV, thumbs up, Dan host. Thank you. Shout out sa lahat. Thank you at Chris TV. Shout out sa lahat. Chika lang po, may tawag si Mother 8. Thank you. Sirip ng host, may kalaban. Sino kalaban? Junjun Linsag ay supported ang siya. Wala siyang channel. Okay po. Yung Johnny Gil po. Sir like ko. Johnny ba yun? Yung Johnny Linsag. Kala ko may, kaya 130 yata yun. Junjun. Kala ko, ano lang yun. Yun na yung ano niya, channel. Ano lang pala siya, supportive. Si Johnny pala, Johnny Hill. Ay, hindi ko makuha. Panalabas eh.
Yung lumalabas sa akin, Sir Like of Chanigin, ang baba. Tulungan mo ko maglinis. Bala ka dyan, Ate Lai. Maglinis ka dyan. Ayun si Kuya Ebong Atilay, panay ang lakad sa bundok. Hindi natatapos kalalakad si Kuya Ebong Atilay. Nagpapayat yata si Kuya Ebong. Lakad ng lakad. Ay, Lolo Pel! Atilay, andyan si Lolo Pel. My premier. Anong lilinisin, Ninang? Ninang. Ayan pala, Ate Laylay. Maglilinis si Lolo Pel, oh. Anong lilinisin, Ninang? Ninang. Naanak mo pa yun si Lolo Pel, eh. Atilay, mag-live ka na, Atilay, oh. Si Lolo Pel andyan, ah. Gising na si Lolo Pel. Lolo Pel, Lolo Pel. Shouty, shouty, Lolo Pel. Shouty, shouty. Idol, Tres Cantos, thank you. Isdang galunggong. Isdang galunggong. Bali. Ano yung Lolo Pel? Thank you, maraming salamat. Idol Tres Cantos. Kuya Tres, Miguel, shoutout. Dan, sa nakapin. Oh, kape. You mean... Min talaga, min. Oo ko ano, bunso. Lagas 20. Lagas 20 na naman. Gala kasi ng gala. Doon naman ako kay Dulces na tumambay. Patulog na. Sakto pa naman yung
pagkahula mo, bunso, nakita ko kaagad yung heart mo. kaya, ano ko kaagad dun, comment kaagad ako doon, congrats. congrats. Congrats, Podpad. Ay si Ate Joy, ano na yun? Nauna siya, tapos nag-heart ka na naman, di ba? 5 heart. Dapat sa'yo, mauuna si Ate Marjol. Ang problema kay Ate Marjol, 6 heart ang nakalagay. Kung naging 5 lang yun, talo kami. Kasi una sa sa'yo ng 2 comment yata eh. 2 comment siya bago ikaw na kami. Ay, ang pinipili ni Ate Marjol, puro 6. 6 diamond yata yun. Pangalawa niya. Ma'am Ami Kabulkera. Tamsak Cosmic Glad shout out everyone. Ma'am Ami, maraming salamat sa pagpunta. Thank you ng marami sa inyong lahat. Okay kapatid, bad. Ako, magkuha ako ng dahon ng ampalaya, nilagay ko sa munggo. Ngayon ang luto mo, kapit ng ano, ay ate, kapit ng munggo. Ako nga, niluto ko yung kahapon. Niluto ko kahapon munggo, pero ngayon ang premiere niya. Ngayon siya naka-premiere, ati kapit. Mama Lisa, Mama Isa. .9 subscribe. Good afternoon, full support host. Thank you po, salamat po. Mama Isa, thank you po, salamat sa inyong pag-support. Thank you po, maraming salamat po, Mama Isa. Ami Kabukera.
Kabugera, kabugera. Amit kabugera. Puro yun si ano. Si Ma'am Ami, ano yun. TikToker yun si Ma'am Ami. Pin natin si Mama Isa. Thank you po Mama Isa sa pagdalaw. Maraming salamat po. Kumusta Manoy? Maray po, maray man po. Si Mama Isa, Bicol pala si Mama Isa. Saan ka po sa Bicol, Mama Isa? Pinap province is Bicol also. Saan po Bicol? Pinapanood ka, Mama Isa, yung halaman mong tanim. Yung isa kong, si Anino yun, mga isa. Mag-sit up na ako, Kuya Manoy. Oh, bunso, malapit na ako eh. Magano ka na? 8 minutes bago mag 2 hours. No problem, no problem. Jinjun Linsag. Ang province of Bicol also. Ako po. Ako po'y Mama Isa taga Pasakaw, Camarines Sur. Pasakaw po kami. Pasakaw, Camarines Sur. Samski, heart lang dyan. Mag-sit up na. Ma'am Isa, thank you. Maraming salamat sa pagdalaw. Ma'am Isa, nakaway-kaway dyan. Ate Marjoy, Ate Ann, maraming salamat. Ate Ann, thank you sa pagpunta, Ate Ann.
4 minutes 20 na may isa. Shamski. Thank you sa inyong pagpunta sa aking munting bahay. $15 million in the house. Thank you. Maraming salamat po. $13 million, 30 thumbs up. Thank you, pero maraming salamat po. Hello, thank you. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Mama Isa, thank you po. Mag-sit up na po daw si Bunso Budbad ng kanyang live. At ilang minuto na lang po ako at mag-end na po. Thank you. Maraming salamat po. Iwan lang po ng bakas. Salamat po. Lolo Per. Lolo Per. Dikit ka dyan, Lolo Per, kay Like of Simple Kitchen. Mag-iwan ka na lang ng bakas, Lolo Per. Mami Isa. Yan po. Mga digit po yan. Mga bait. Kaya kay Ate Egypt. Thank you po. Maraming salamat po. Nag-end ako. Yun. 14 million in the house. 31 thumbs up. Maraming salamat po sa inyong lahat. Clumsy GM. Bigyan shoutout sa Bicol. Thumbs up dan po. Maraming salamat. Thumbs up kayo po. Thumbs up lang po. Kay Ate Egypt. 17 million in the house. Nagdadagdag pa siya.
Sige po, maraming salamat. Clancy JM TV, patamsak. Tatamsak upcoming trip. Thank you po, maraming salamat po. Tamsak ka dyan o, tamsak kayo sa upcoming live. Tamsak lang po, masaya na yan. Si Clancy JM TV. Pag may oras, punta na lang po kayo dun. Thank you po, maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you. Ma'am Isa Dan, full pack new print sa Amari Loose Flower Video. Lang si GM, full pack na sa'yo si full package na sa'yo si Ate Egypt. Lolopel, salamat po Lolopel. Chamsky, thank you sa inyong pagtambay. Maraming salamat. Doon tayo kay Bunso, mag-aano na siya, live na si Bunso, si Foodbad recipe. Doon naman tayo kay Bunso eh. Dating dikit po, Ate Egypt, tamsak dan po, at June na din. Thank you, maraming salamat. $25 thumbs up po, Clancy JM TV, maraming salamat po. Thumbs up 25 na po ako sa yung upcoming live. Siyempre, oy, bakit nahuli ka Ate Mitch? Bagay, nababa naman kita Ate Mitch sa bahay kanina. Clancy dan upcoming premiere mo. Hindi Mitch Girl TV. Nababa kita Ate Mitch kanina. Magano na si Foodbad na, si Bunso ang magla-live. Lipat po tayo dun, lipat.
Kaya lang po, baba ko yung ano, baba ko yung bahay niya. Yan, nak, Tintin. Lipat po tayo dyan, Kipudbat Recipe. Ayan po link, binabawa yung link. Lipat po tayo kay ano, kay Bunso. Bye-bye po, bye-bye po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong pag-stay sa aking munting bahay. Thank you po. Bye-bye po. Live na po si ano, Pudbat. Yan po ang kanyang link. Kung gusto niyo pong pumunta, ayan po, binaba ko po ang ano niya. Maraming salamat po sa inyong pagtambay. Johnny J. Linsag. Nandiyan ako. Ang ganun. Nandun po kasi yun sa ano mo eh. Dun sa yun sa inano mong papel. Pero share like ko. Kala ko may bahay. Live na po si ano, si Bonsoy, si Pudbad. Naka-live na po siya. Punta po tayo doon. Maraming salamat po. May binaba po ako dyan link ni Pudbad. Gusto nyo pong dumalaw sa kanyang live, pindutin nyo lang po yung link dyan. At ako po ay mag-i-end na. Maraming salamat po sa inyong pag-stay sa aking munting bahay. Thank you very much sa inyong suporta. Maraming salamat po. At ako po ay mag-i-end na. Lipat na po tayo doon at naka-live na si Bonsoy. Ramsey, nandoon na po. Naka-live. Okay na po. Punta po tayo doon kay Pudbat. Thank you po. Thank you. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Maraming salamat.